Hello guys! Welcome back to my vlog. Ngayon gagawa tayo ng flower basket. So, sundan niyo ako. Start na tayo. Ang ganito lang siya kalaki. Ganito. Ayan. Tapos nandito na sa kamay ko yung dulo niya guys. Tapos iikot mo lang siya. Tapos itatali niya siya. Ganyan. Guys, ito yung gagawin natin hawakan ng basket. Ganito lang siya kahaba. Una, gagawa tayo ng maliit na bilog. Ayan. Tapos isa pa. Twist mo din. Ayan. Ganyan. Tapos guys, ito, ilalagay nyo dito. Ito, itatali nyo muna. Yan, ganyan siya. Tapos, gagawa kayo ng maliit na bilog. Ganitong size. Ganyan. Tapos, isa pa. Tapos, twist mo siya. Ayan. Ganyan siya guys. Tapos, susukatin nyo lang siya. Tapos, gagawa kayo ng maliit na bilog ulit. Tapos, tutwist mo siya. Tapos, isa pa. Tapos guys, ito na siya. Ngayon, ito, itatali nyo dito. Yan. Ganito siya guys. Tatabi ko muna siya. Ngayon naman, kailangan natin gumawa ng flowers. Yan, ganito lang siya kahaba. Tapos, yung ganitong size. 5 inches. Tapos nito ibubungol. Ayan. Tapos ito, nalagay nyo dito sa kabaw niya. Bubungol nyo ganyan. Tapos ito guys,
putulin natin. Tanggalin natin yung hangin niya. Yan. Tapos, iikot mo siya para magbuhol. Yan. Ganyan siya guys. So ngayon, ayusin na natin siya. Flowers na. Guys, gagawa tayo ng 5 ganito. Pero ibang kulay din. Ayan guys, tapos na tayo. So, nakagawa na tayo ng 5 flowers. Ngayon naman, gagawa tayo ng maliit na bilog dito sa gitna niya. Ayan. Tapos, itatali natin siya. Ito guys, ilalagay nyo lang siya sa gitna. Ano lang paglagay. Ganyan lang siya guys. Ayan guys, tapos na yung flower basket natin. Ayan. Guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.